Magandang umaga mga kadiskarte at mapagpalang araw po sa ating lahat. Day 5 na po natin sa paggawa ng munting bahay kubo. At kasama ko ulit si Pinsan, si Mark Lee. Si Laiko nandito na at nandito rin si Dedo. Nagpakuha ko ng gabi sa kanya. Ito yung kinuha niya. At ito na rin yung pinitas ni Laiko. So nag-request po sila ng sinigang. Kaluluto lang natin sinigang pero dahil gusto nila pagbibigyan po natin. Pero sinigang tilapia naman. So maraming salamat mga kadiskarte sa panunood po nyo ng aming mga ina-upload na videos mula sa part 1, part 2, 3, 4 at ngayon 5 na. So malapit na pong matapos. Ang gagawin po namin ngayong araw ay maglalagay po kami ng bintana at magbubuhos po kami ng poste. So yun muna mga kadiskarte, samahan nyo muna po ako magluto ng panibagong sinigang na tilapia. Okay, maraming salamat sa mga solid na supporters at silent viewers. Ingat po kayo palagi at God bless po. Okay? Kain na kawali.
sa lara, rin yung Thailander sa pagkakang lara. Ini basin kami di sebelah lima amaran tam. Alright, kain tayo mga kadis. Ang sarap po ng ulam natin, sinigang ulit. Saan? May ito ng asabogin. Pakarakan. Laiko.